What is up guys? This is Moto Dance Vlog again. So for today's video guys, bebiyahe tayo ng Ilocos Norte. Kasama natin ang team natin, ang team BSRC, ang Philippine Sports Bikes Riders Club. So yun guys, first time natin magbiyahe going to Ilocos Norte. Malayo yun guys. So syempre kailangan din natin na mag-ingat sa pagdadrive, lalong-lalo na at ito ay malayo. So sana safe tayong makarating doon at ganun din sa pag-uwi. Let's go! A few moments later. What's up guys? Okay, kanina po nag-take off po kami sa may Damorte. So after ng ilang minuto, nakarating na po kami sa may arko ng Ilocos Sur. So what is up guys? This is Moto Dance again. So for today's video guys, nandito tayo ngayon sa may arko ng Ilocos Sur. Yun guys, so yan yung mga ano natin, mga kasama natin. So nagtitake sila ng mga picture. So grabe guys, maraming tao dito. Hey, so yun guys, kakatapos lang namin nag-take ng picture dun sa may arko ng Ilocos Sur. So yun guys, kami ay papunta ngayon sa may vegan. Okay, so grabe guys, ang bibilis ng mga kasama natin. Naka ano po yan, mga naka R15, naka sniper, tapos tayo lang yung naka automatic, ang NMAX. Pero okay lang kasi relax naman tayo dito sa motor na gamit natin ngayon. So yun guys. A few moments later. So what is up guys? Okay, after ilang minuto kami po ay nakarating na po dito sa may bayan ng Vegan. Right, first time po natin makapunta dito. Kaya napakaganda pala dito guys. Sa mga gusto punta dyan, punta na po kayo dito para hindi po kayo napapasana all. So yun guys, bali hanap lang kami ng parking. Ito na guys, nandito na tayo sa may kaligitnaan mismo na vegan, right? So grabe guys, no? Grabe yung mga bahay dito, talagang old, mga 90s, 80, mga ganun po. So grabe, maraming mga kalye po pala dito, no? So yun, bali nagtatanong yung mga kasama natin kung saan natin ipapark yung mga motor. Alright, so update ko kayo mamaya guys sa mga ibang ano dito pwede natin puntahan. So ito na nga guys, nakahanap na kami ng parking area. So ngayon guys, so syempre mag-iikot tayo dito kung ano yung makikita natin mga building dito. So grabe guys, first impression ko pa lang, napakaganda talaga. Mga old old structure. Wala tayong tulog guys. Pag-ising mo na si Luis. Umaga na. Nasa Vegan na kami. Alam nyo guys, dapat alas 3 kaya mga po alas 4 nandito na kami. Yan si Dance. Usapan alas 2 Damortes, dumating alas 3. Tayo naman, di nga ako natulog eh. Alam mo ba guys, kakamadali ko, hindi na ako nakapag-PR. Tarantado kasi to. Binabantaan na eh. Ang tagal eh. Yung apat na kasama namin, nandun pa sila oh. Wala na silang balak mo. Hindi na nakaramdam ng gutom na sa picture eh. Ayaw, ramdam na itong gutom. And guys, oh, may kalesa. Eh. Yun guys, update ko lang po kayo. So yun, dumating po kami dito kaninang mga around 5 AM. So ang oras na po ngayon ay 6. So kumain muna kami, nag-almusal bago kami dumiretso
or pupunta sa Pagudpod, yung next destination namin. Ayun. So kasama pa rin po natin ang members at officer po ng mga PSRC. So yun guys, nandito tayo ngayon sa may Bigan. Ayun, shoutout kay BJ na babaero, magbago na kayo. Ayun guys, sensya na guys kasi ngayon lang tayo makapag vlog, kasi ngayon lang din tayo nakapag rides kasama ang team natin. Yun. So first time kong dito guys pumunta sa Bigan. Ayun. So maganda po. Ayun, may mga souvenir po dito na pwede nating pasalubong. May mga damit, kitchen, tsinelas, magnet, bag. Yan. So yun guys, bali umalis pala kami kanina, or umalis pala ako kanina doon sa Pangasinan around 1 AM, and then nakarating po kami dito sa Ilocos Store ng around 5, magpa 5, mga 4:30 ganun. So yun. Ayaw agad bumili ko. So, wala na yung mga motor natin. Nawala na. Doon pala sa kabila. Dito ka sa gitna. Dito ka. Dito ka para maganda. Picture mo lang. Ayan, daming mga souvenir guys. May souvenir. Andyan ka pala. Meron din naman ata doon sa di ba? Pagudpod. Meron din ng ganito, di ba? Unti. Ha? Unti lang din. Unti lang. Damit, magkano kaya damit dito? Sandaan mo siguro man. Ha? Ano nabili mo tayo? Tika. Ano yung ako? Kaya mga magkano yung mga t-shirt? 130 pag plain white. Oh? Okay. Itong mga t-shirt. So hanggang dito na lang muna yung vlog po natin guys. So abangan nyo agad yung part 2 po ng ating vlog. Let's go!